Yo, what's up mga suki? Dito naman tayo. Nagbabalik. Meron pala ako tuturo sa inyo ulit ngayon na... oh, wait ka lang. Meron pala ako tuturo sa inyo. Ito yung ulam na Filipino style. Ito yung ulam na tinatawag na sinigang na baboy sa tanglad. Yan. Pangalan pa lang. Yummy na. Kaya, nakapag-prepare na rin tayo ng mga kailangan natin gamitin sa pagluluto. Kaya, ano pang hinintay natin? Let's go! Papakita ko sa inyo. So, meron na tayong tinatawag na kamatis. Yan. Kamatis. Yan. Wait lang, may nakalaban. Yan. Yung sibuyas, kamatis, okra, tanglad, tapos meron tayong kalamansi. Ngayon, maghihimay tayo ng kangkong. Kangkong yan to. So, nahimay na natin iba, mamaya hugasan na natin yan, tapos meron tayong baboy. Yan. To. Hugasan na rin natin yan. Saka importante talaga ang pinakamasarap na ang sigang talaga na gagawin nyo at pagluluto. Kailangan meron kayong sabaw ng sinaing yan. Yan, sabaw na sinaing yan ha. Hindi yan sabon na. Ngayon, so yung sabaw na sinaing, ilalagay natin yung kamatis. Kahit ilang pirasong kamatis pwede yung ilagay dyan. Yan. Alam nyo bakit kung hindi hinihiwa yung kamatis? Kasi pag hinihiwa mo, yung katas niya mapupunta doon sa plato. Ngayon, siyempre, sayang naman, di ba? Hindi yung pinakasustansya niya. Kaya, pinakarang upload ko, ganun din ang nasabi ko. Kaya, so, dinadagdag ko lang yun ang aking paglalahad sa inyo kung paano pagluluto. So, yung sibuyas, pwede naman natin ilagay. So, yung sibuyas, pwede naman natin ilagay ng bago magpakulo o kumulo na. Nasa inyo naman kung paano yung gagawin. Ngayon, tanglad, yung nakarang ginawa natin, kumulo na yung yung isda pala na niluto natin. So, saka natin ilagay ito. Pwede naman yun. Ngayon, pwede natin itong isabay sa pagkulo niyan. So, yung baboy, yan. Tumutulo. Sasabay na rin natin ngayon sa pagkulo ng sasabaw ng sinaing para sa sinigang. Oh, sorry. So, isasalang na po natin siya sa kalan. Wala po tayong basahan eh. Wait lang, may nakalaban. Yan, mainit. Mahirap talaga pag walang kusina. So, itong ilagay natin na kamatis na may baboy, na may tanglad. Pakulanan po natin. Siyempre, isindan natin ka lang, hindi ang kukulo. Yan. So, tatakpan po natin siya. Tatakpan po natin siya para yung ma-absorb yung init. So, makapag-ready na tayo ng papakulo. Ngayon na maghihintay tayo ng mga... Hindi ko lang kung ilang minuto itong makukulo kasi depende sa kalan nyo kung gaano nyo palalakasin. Pero mas maganda talaga medyo mahina lang, saktuhan lang para yung laman niya. Hindi siya gaanong tinatawag na hilaw. Kailangan talaga lutong-luto. Kaya may kita nyo mamaya yung magiging resulta ng pagpakulo natin. Tapos saka natin ilagay ibang ingredients saka mga gulay. Yan. Kaya dyan lang kayo, stay lang kayo at sa part 2 na pagluto natin makapanood nyo. Kaya ako'y magbabalik. Yahoo! A few moments later. Yo, what's up mga suki? Andito naman tayo nagbabalik. Ito pala yung part 2 natin. Mukulo na yung ating pinagkuluan ng baboy na may tanglad at kamatis. So palalambutin lang natin yung baboy. Siguro medyo malambot-lambot na yan. Pwede natin ilagay yung yung sibuyas. Yan.
Tapos lagyan natin yung sili. Huwag nyo dudurugin kasi pagka may batang kakain, baka maanghan, di ba gusto. So yung kamatis, mamaya durugin natin yan pag malambot na. Ayan. Durugin natin yung kamatis. Hello kuya, huwag mong pwersahin. Medyo matigas pa siya kaya huwag natin persain. Pagka malambot na yung kamatis at yung baboy, pwede natin ilagay yung okra. Sabihin natin yung okra. Panghuli na yung kangkong. Kung nalagay natin yung kangkong, saka natin titimplahan yun. So, nadurog na natin yung kamatis. Medyo malambot na rin yung baboy. Nakuha siya sila. Lagyan natin yung okra. Hindi ko na iniwa. Kasi, yung pamilya naman eh. Takpan lang natin. Huling process natin yung paglalagay ng kangkong. Tapos timpla natin konting asin para maglasa naman siya. So yung pangpaasim natin, pwede natin lagyan ng kalamansi o kaya yung mga tinatawag na sinigang mix nasa sachet yun. Kaya para maglasa naman yung ating tinatawag na sinigang sa tanglad na baboy. Hindi lang tayo sa medyo pwede natin silip-silipin. Saglit naman itong maluto yung okra kasi hindi naman pwedeng pakuluan ng matagal kasi pangit naman kung overcook. Pwede natin sabay yung kangkong para maluto siya. Ayan, ito. So, pwede natin lagyan ng asin pang malasa. So, yung pampaasim, pwede natin isabay na rin. Depende sa inyo kung nalagay nyo kalamansi. Takpan na natin. So, may kalamansi ako, panghuli na rin. Hintayin natin gumulo. Tapos, pwede na tayong kumain. Kaya, ang minamoy, yum na. Part 3 po natin. Pakita ko sa inyo kung itsura ng pagluto po ng ating ginawang sinigang na baboy sa tanglad. Kaya, watch lang kayo. Ako'y magbabalik ulit. Yo, what's up mga suki? Ito na naman tayo, nagbabalik. Kaya ito na pala yung huling session natin ng pagluluto. Ayan.
Ayan yung sinigang natin. Wow, di ba? Sarap. Yum, yum, yum. So, ano pang dapat natin gawin? Kain na tayo. Tara, let's go. Tingin naman ako niyan. Sarap. Amoy pa lang, ulam na ulam na. So, ito na yung natin baboy sa aking kangkong. Asim kilig, sarap. Masarap yung sinigang pag may halong sausawan sa patis. Kaya depende sa pampaalat niyan. Kung luto yung baboy. Sarap. The best. So marami pa tayong mga pagluluto na tuturo sa inyo. Kaya salamat sa lahat sa mga sumusuporta. At sa mga di naman sumusuporta, okay lang, walang problema. Maraming salamat sa inyo. Kain tayo. Salamat para sa mga nanonood ng vlog ko. God bless po lahat. Salamat po.